Hi everyone! Welcome to my channel, GG Channel. Marami po akong gustong i-share na maaari po ninyong pagkakitaan kagaya ng hobbies and crafts, cosmetics, soaps, detergents, meat processing, baking, pastries at marami pa pong iba. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please click subscribe and notification bell para po updated kayo. Okay, ang gagawin po natin ngayon ay ang commercial skinless longganisa. Narito po ang mga materials at equipment na kakailanganin natin sa paggawa ng commercial skinless longganisa. Narito rin po ang cooking conversion chart and abbreviations para po maging guide ninyo. Narito po ang mga ingredients na kakailanganin natin. Kailangan po natin ng 1 kilong giniling na baboy. Palamigin po muna natin ito ng 1 hanggang 2 oras bago po natin iproseso. Sa curing mix po, kakailanganin natin ang 1 1/4 na kutsara ng salt, curing salt, kalahating kutsarita, phosphate, 1 kutsarita, vitamin C powder, 1/4 na kutsarita. And of course, kailangan din po natin ng 1/4 cup na malamig na tubig. Sa extenders naman po, kailangan natin ng textured vegetable protein, 1/4 cup, Qualicel, 1/4 cup, VERSAGEL, 1/2 cup, at tubig na malamig, 1 1/4 cup. Sa seasonings naman po, maghanda po tayo ng 1 tasang asukal, 1 kutsarang paminta, 3 kutsarang bawang, 3 kutsarang anisado wine, 3 kutsarang pineapple juice, kalahating kutsaritang Vetsin, food color kung nais po natin maglagay, meat enhancer, kalahating kutsarita, Meaty ginisa, kalahating kutsarita, at BF blend, 1 kutsarita. Pamamaraan sa paggawa, sukatin or timbangin po natin isa-isa ang mga curing mix ingredients. Ang curing mix po ay tumutulong upang ma-preserve ang ating produkto, pampahaba ng shelf life at tumutulong upang mapanatiling maganda ang texture at kulay ng ating meat. Ang asin po ay may natural preservative, nagbibigay ng lasa at amoy sa produkto. Phosphate, pinapanatili po nitong maganda ang kulay at itsura ng meat, pamparami, pampabigat ng timbang, at upang maging siksik, hindi magbuhaghag pag niluto na ang ating produkto. Vitamin C, pinapabilis nito ang reaksyon ng proseso sa pag-preserve ng pagkain at flavor. Nilalabanan din ito ang maaaring maging sanhi ng cancer na mayroon sa mga preserved meat. Haluin lang po natin mabuti hanggang sa matunaw ang curing mix ingredients. Pagkatapos po ay itatabi po muna natin ito. Gagawa naman po tayo ngayon ng extender mixture. Ang extender po ay pamparami at pampabigat po ng timbang. Ang TVP or textured vegetable protein ay pumapalit sa mahal na presyo ng meat na ginagamit sa mga giniling na sangkap. Ito po ay mayroong 70% protein. Hydrate po muna natin ito sa double amount of water. Ang Qualicel naman po ay galing sa bamboo fiber. Ito po ay ginagamit na pamparami at pampabigat sa mga commercial na giniling na produkto. Ang source naman po ng VERSAGEL ay plant protein. Ito rin po ay pamparami at pampabigat ng timbang ng ating produkto. Pagsamahin lang po natin ang Qualicel at VERSAGEL sa isang mas malaking bowl. Lagyan po natin ito ng 1 tasang malamig na tubig. Haluin po natin itong mabuti at iisang tabi.
Gagawa naman po tayo ngayon ng seasoning mixture. Susukatin or titimbangin po natin isa-isa ang mga ingredients ng seasoning. Pagkatapos po ay pagsasama-samahin natin sa isang mas malaking bowl. Susukat po tayo ng 3/4 cup na asukal, yung pong refined at puti. And of course, kailangan din po natin isang kutsarang paminta, yun din pong pino. Susukat naman po tayo ngayon ng 3 kutsaritang garlic powder. Kung wala naman po tayong garlic powder, pwede naman po ang 3 kutsarang fresh na garlic. Tadtarin lang po natin ito ng maliliit. Kailangan din po natin ng 3 kutsarang anisado wine. Ang anisado wine naman po ay nakakatanggal ng lansa. And nagbibigay din po ito ng lasa. 3 kutsarang pineapple juice, kalahating kutsaritang Vetsin. Pwede rin po tayong gumamit ng food color kung gusto po natin. Kalahating kutsaritang meat enhancer for better flavor. At kalahating kutsaritang meaty ginisa. Haluin po natin mabuti ang seasoning mixture. At pagkatapos po ay itabi po muna natin ito. Kunin na po natin ang ground meat na pinalamig po natin ng 1 hanggang 2 oras sa ref. Ihahalo na po natin ang curing mix na prepare natin kanina sa ground meat. Haluin po natin mabuti hanggang sa ma-absorb ng ground meat yung curing mix na prepare natin kanina. Pagkatapos naman po ay isasama natin ang TVP sa Qualicel VERSAGEL mixture. Haluin lang po natin itong mabuti bago natin i-add sa ground meat. After po natin ma-mix mabuti, ilalagay na po natin ito sa ground meat mixture. Unti-unti lang po ang paglalagay para po mas madaling haluin. Pag nahalo na po natin ito ng mabuti, sunod naman po nating ilalagay ang prepare nating seasonings. Haluin po natin ito ulit ng mabuti. Haluin lang po natin ito ng haluin hanggang sa magpantay at ma-absorb ng meat ang seasonings na inilagay natin. Magsukat ng 1 kutsaritang BF blend. Ito po yung ating binder filler. Sasama po natin ito doon sa ating meat at haluin po natin ulit ng mabuti.
Ito na po ngayon ang ating commercial skinless longganisa mixture. Maaari po natin ngayon sukatin ang ating finished mixture. Ang 1 kilong meat po na ginawa natin ay nadagdagan ng 702 grams. Ilagay po natin ito sa isang food container. Pagkatapos ay ilagay po natin sa loob ng refrigerator at hayaan doon ng 8 hanggang 12 oras. After 12 hours sa loob ng ref, pwede na po natin itong ibalot. Kumuha ng 1/4 kilogram sa meat mixture. Pagkatapos po ay i-divide natin ito sa 6. Sa bawat packaging po ng ating commercial skinless longganisa, kailangan po maglaman ang 1/4 kilogram ng 6 na piraso. Kapag ka naman po 1/2 kilogram, kailangan po natin ng 12 piraso ng ating produkto. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, please hit subscribe button and notification bell. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.